Magandang buhay! Ito ang Mobazilla. Kung bago ka sa aming channel, welcome! Siguraduhin mag-subscribe sa Mobazilla at i-follow kami sa Facebook. Marami ang nawalan ng buhay at marami rin ang nawalan ng kabuhayan dahil sa COVID-19 pandemic. Maraming negosyo ang nagsarado, subalit marami pa rin namang kinayang magpatuloy. May naging multi-billionaire pa. Pag-usapan natin ngayon ang success story ni Eric Yuan, ang founder at CEO ng Zoom. Tignan natin kung papaano niya naitayo at pinaunlad ang isang $35 billion video conferencing empire sa loob ng 9 na taon. Ang net worth ni Eric as of June 14, 2020 ayon sa Bloomberg Billionaires Index ay umakyat sa $7.55 billion. Pang 139 siya noong June 14, 2020 sa listahan ng 500 na pinakamayayamang tao sa buong mundo. Bago ang 2020, wala kang makikitang pangalang Eric Yuan sa listahan. Karamihan sa yaman ni Eric Yuan ay mula sa 20% na pagmamay-ari niya ng Zoom. Ang value ng Zoom shares ay higit pa sa pagdoble sa unang 3 buwan ng 2020. Ang pangangailangan para sa Zoom, isang video conferencing platform para sa business, ay nag-skyrocket sa Amerika sa nihi ng pandemic. Paano nga ba nagsimula ang Zoom? Saan nakuha ni Eric Yuan ang inspirasyon? Paano niya ito nagawa? Tignan natin ang pag-akyat ni Eric Yuan sa pedestal ng mga pinakamayayamang tao sa buong mundo. Noong 2011, ang Corporate VP for Engineering ng Cisco na si Eric Yuan ay sinubukang kumbinsihin ang kaniyang mga kasamang executive para paunlarin ang Webex, ang web conferencing product ng Cisco. Hindi nakinig sa kanya ang Cisco. Ginawa ni Yuan kung ano ang normal na hakbang ng isang confident na entrepreneur. Nag-resign siya sa trabaho para umpisahan ang sariling negosyo. Ang kumpanyang ito ay Zoom. Sa loob lamang ng 4 na taon, milyon-milyon na ang Zoom customer sa buong mundo. Ipinanganak si Eric Yuan noong February 20, 1970 sa silangang bahagi ng lalawigan ng Shandong, China. Ang mga magulang niya ay mga mining engineers. Nagtapos siya ng Applied Mathematics and Computer Science mula sa Shandong University of Science and Technology. Sa edad na 22, habang kinukumpleto niya ang master's degree sa engineering sa China University of Mining and Technology, ikinasal siya sa kanyang long-time girlfriend. Pagkaraan, nagtrabaho muna siya sa Japan sa loob ng 4 na taon. Bandang 1994, nang nagtrabaho siya sa Japan, na-inspire siya nang marinig si Bill Gates, ang co-founder ng Microsoft, nang ito ay magpaliwanag tungkol sa internet. Ang pakikinig kay Gates ay pumukaw sa kanyang mangarap na makarating ng US patungo sa Silicon Valley sa California para makinabang sa US.com boom. Nakita ni Eric Yuan ang pag-angat ng American internet companies tulad ng Netscape at Yahoo at naniniwala siyang mahuhuli pa ng 1 dekada ang China para hikayatin o kalingain ang tech ecosystem katulad ng US. Ang kanyang unang hakbang patungo sa USA ay hindi naging madali. Nag-apply siya para sa US visa. Tinanggihan ang kanyang visa application. Muli siyang nag-apply at muling tinanggihan. Umabot ng 8 beses ang application at rejection. Pagkaraan ng halos 2 taong pabalik-balik siya sa US Embassy para sa kanyang visa application, sa ika-9 na US visa application, napayagan siyang pumasok sa US noong 1997. Bagaman hindi mahusay magsalita ng Ingles, nakapasok pa rin siya bilang isang software engineer sa Webex sa Milpitas, California, sa South Bay ng Silicon Valley. Ang
Ang Webex ay 2-year-old video conferencing software company pa lamang noon. Nakapasok siya sa Webex dahil sa kanyang kahusayan sa pagsulat ng computer codes. Panay coding lang ang kanyang pinagkaabalahan. Kasama siya sa grupo ng mga engineers na gumawa ng initial version ng web conferencing software ng Webex. Responsable si Yuan sa maraming Webex innovations at naging inventor ng mahigit 30 issued at pending patents. Samantala, naging libangan din niya ang paglalaro ng pick-up soccer. Nahasa na lamang siyang magsalita ng Ingles sa tulong ng kanyang teammates. Halos 2 milyong customers ang gumagamit ng Webex noong 2007. Binili ng telecommunications company na Cisco Systems ang Webex sa halagang $3.2 billion. Maliban sa proprietary technologies ng Webex, kasama sa transaksyon ang maraming miyembro ng Webex team, kasama na si Eric Yuan. Mabilis ang naging pag-unlad ng Webex sa ilalim ng Cisco at dahil sa sipag, maraming promotions ang tinanggap ni Eric bago masungkit ang posisyong Corporate VP ng Engineering na namamahala sa collaboration software. Umangat ang kanyang sahod sa 6 figures. Sa panahong iyon, pinangasiwaan ni Eric ang malawakang pagpapaunlad sa Webex product. Ang engineering team ay umabot sa mahigit na 800 engineers at nairehistro ang annual revenue sa $800 million. Gayunman, noong 2010, napag-alaman ni Yuan na maraming customers ang naghahangad ng improvement sa video conferencing services ng Webex. Maaaring naging makabago ang Webex sa mga unang taon nito. Isa ito sa mga unang options at pinakakumpletong tool para sa video calls noon. Ngunit, pagkatapos ng 1 dekada, ang produkto ay hindi umunlad at ang mga customers ay naging frustrated. Kapag nag-log on sa Webex conference ang isang user, kailangan pa munang mag-identify kung anong version ng product, iPhone, Android, PC or Mac ang iraran. Abala ito sa mga users. Madalas, ang mga connection ay hindi stable. Ang kalidad ng audio at video ay hindi mainam. Maayos ang file sharing capability ng Webex, subalit ang process ng pagsasagawa ng virtual meetings ay frustrating. Hindi nakasabay ang Webex sa development ng technology. Karamihan sa codebase ng Webex ay hindi na updated. Dahil sa mga limitasyon sa functionality ng Webex, maraming mga users nito ay kinakailangang umasa pa sa multiple conferencing tools para matapos ang kanilang trabaho. Para kay Eric Yuan, malinaw ang solusyon. Una, mag-commit ang Cisco para ma-update ang Webex. O ikalawa, maaari itong bumuo ng isang ganap na bagong produkto. Tumanggi ang Cisco na mamuhunan sa upgrade ng Webex o sa pagbuo ng bagong video conferencing product. Sinubukan ni Yuan na paulit-ulit na kumbinsihin ang kanyang mga kasamahan na ang pamumuhunan sa Webex ay hindi lamang mahalaga. Kritikal ito sa patuloy na tagumpay ng produkto at ang tagumpay ng mas malawak na negosyo sa web conferencing ng Cisco. Hindi siya pinansin. Mas nakafocus noon ang Cisco sa social networking at sinusubukan ang paggawa ng enterprise Facebook. Ang tiwala ni Yuan sa kaniyang ideya ay lubhang hindi matitinag. Nang hindi siya pinakinggan ng kanyang mga boss sa Cisco na i-rebuild ang Webex, iniwan niya ang Cisco noong April 2011. Ang tiwala niya sa kanyang ideya ang tumulong kay Yuan na makumbinsi ang 40 pang engineers na samahan siya sa paggawa ng bagong web conferencing product na makakatugon sa pangangailangan ng mga customers.
Sinabi ni Yuan kalaunan na mas nahirapan pa siyang kumbinsihin ang kanyang asawa na ang kanyang mga instincts ay tama. Sa una, kinwestiyon nito ang pag-alis niya sa Cisco. Sinagot siya ni Eric, "I know it's a long journey and very hard, but if I don't try it, I'll regret it." Noon pa man, pinangarap na ni Eric Yuan na magkaroon ng technology para sa portable, user-friendly video calls. Sa edad na 18 o 19, habang nasa kolehiyo, pumasok na sa kanya ang ideyang ito. Naghahanap na siya noon ng paraan para kumonekta sa kanyang long-distance girlfriend. Noong nasa China pa sila, si Eric at ang kanyang kasintahan na asawa na ngayon ay naka-enroll sa dalawang magkaibang kolehiyo. Magkalayo ang kanilang universities. Nangangailangan ng 10 oras na train ride para sila ay magkita. Dahil dito, 2 beses sa isang taon lamang sila nagkikita. Inisip ni Eric na sa hinaharap, magiging kamangha-mangha kung may isang aparato o device na sa isang pag-click lamang ng button, makikita na niya at makakausap ang kanyang girlfriend. Si Dan Scheinman, ang Head of Corporate Development, ay nagpaalam din sa Webex. Inaya siya ni Eric Yuan na mamuhunan sa kanyang ideya. Bagaman may pag-aalinlangan sa ideya at sa tsansang magtagumpay ni Eric, nag-issue si Dan ng $250,000 check noong April 2011. Sa puntong iyon, ang pangalan ng startup tech company ni Eric ay SASB. Ngunit dahil sa input ni Dan Scheinman, namili sa 4 na pangalan si Eric: Hangtime, Puppy, Zippo, at Zoom. Halos sa panahon ding iyon, ang CEO at founder ng Webex na si Subra Iyer ay namuhunan din ng $250,000 na seed funding sa startup company ni Yuan. Nakakalap si Yuan ng $3 million seed money mula sa mga nagtiwala sa vision at talento niya. Ginamit ni Yuan ang karamihan ng initial funding para mag-hire ng mga engineer sa China, isang cost-saving measure. Mas mura ang serbisyo ng mga inhinyerong Inchik kaysa sa mga Amerikano. Ang mas maraming inhinyero ay nangangahulugan ng mas maayos na produkto. Sa sumunod na halos 2 taon, ang team ni Eric Yuan ay nagtrabaho para sa kumpanyang pinangalanang Zoom. Si Yuan mismo ay nagtrabaho sa maliit na tanggapan ng kumpanya sa Santa Clara. Ang pinakaunang bersyon ng Zoom ay inilabas noong Agosto 22, 2012. Ang mga pagbabagong nais ni Eric sa Webex ay ikinarga sa version na ito. Mataas ang kalidad ng audio at video. Otomatikong nakikita nito ang operating system at screen resolution ng users. Ang mga host lamang ang kailangang magkaroon ng isang Zoom account para sa isang meeting na pwedeng daluhan ng hanggang 15 na tao. Sa panahong iyon, lumalawak na ang application ng video conferencing sa larangan ng telemedicine market sa USA. Nagiging popular na rin ang application nito sa mga universities. Kinailangan ng Zoom ng dagdag pang kapital para mas mapabuti pa nito ang kanyang nasimulan. Kinailangan niya ang rounds ng external funding para makakalap ng pondo para rito. Sa pananaw ng ilang investors at venture capitalists, crowded na ang merkado para sa kanyang ideya dahil nariyan na ang Hangouts ng Google, Skype ng Microsoft at ang Cisco pa rin ang may hawak ng market share. Nagpatuloy sa product testing ang Zoom. Ang mga beta testers ay napakasaya sa produkto at pagkatapos ng fine-tuning ng ilang mga issues, sa wakas, ang Zoom 1.0 ay inilunsad noong Enero 2013. Sa bilis ng pag-unlad ng Zoom, wala pa itong dedicated marketing team.
Organic ang growth sa pamamagitan ng word of mouth. Hanggang sa paglaki ng kanyang kumpanya, ipinagpatuloy ni Eric ang pagtulong sa mga customers. Kadalasang si Yuan mismo ang nag-i-email sa customers na gusto nang iwanan ang Zoom para malaman niya kung bakit. Ang ilan sa mga ito ay naging loyal evangelists ng Zoom. Mas mahalaga, ang hands-on approach na ito ni Yuan para sa customer support ay nagturo kay Yuan ng marami tungkol sa mga problema na naranasan ng mga customer sa pang-araw-araw. Ang personal na pagtugon ni Eric sa user feedback ay pruweba ng tunay na malasakit sa kanyang mga customers. Ang Zoom ay nakaranas ng malakas na pag-unlad sa buong 2013. Noong Hunyo, higit sa 1.2 milyong tao ang sumali sa higit sa 400,000 meetings sa 2,500 mga lungsod sa buong mundo. Pumasok ang Zoom sa mga kasunduan sa mga higher education institutions kabilang ang Kansas State University, ang University of Northern Iowa at Ottawa University. Noong Agosto 2013, ang Zoom ay nakakaya na mag-host ng mahigit sa 5,500 na pagpupulong araw-araw. Noong September 2013, nakalikom ng $6.5 million ang Zoom bilang parte ng Series B funding round na pinamahalaan ng Horizon Ventures. Sa puntong ito, mahigit ng 4,500 kumpanya at 3 milyong participants ang gumagamit ng Zoom. Paglaki ito ng 650% sa individual users at 350% naman para sa business users sa loob ng kulang na 1 taon. Noong 2014, idineklara ng Zoom na nasa 10 milyon na ang kanilang users. Ang recipe ng Zoom para sa tagumpay, mataas na value sa murang halaga. Ang kanilang 3-in-1 package, HD video conferencing, mobility at web meetings sa $9.99 lamang. Mas mura ito kaysa sa iba pang options na nagbibigay lamang ng 1 o 2 sa mga serbisyong nabanggit. Dagdag pa, may free features ang Zoom na sa ibang competitors tulad ng Skype ay may bayad katulad ng group video calls. Kalaunan, natutunan ito ng Microsoft kaya't naging libre na rin ito sa Skype. Noong August 2014, ipinakilala ng Zoom ang kaniyang video webinar platform. Kaya nitong suportahan ang hanggang 25 na participants kada webinar. Pwedeng mamili ang host ng mula 100 hanggang 3,000 attendees. Ginawa nitong highly scalable ang video webinars at pinahintulutan ang hosts na magbayad lamang para sa size ng audience na kailangan nila. Gaya ng kanilang paglulunsad ng kanilang core Zoom product, maganda ang timing ng pagpapakilala nila sa bagong produkto. 2014 nang magsimulang matutunan ng content marketers na malakas at epektibong paraan ang webinar para sa kanilang lead generation strategy. Isa sa pinakamahalagang update sa core product ng Zoom ay ipinakilala noong December 2015, ang pagkakaroon ng breakout rooms. Pinapahintulutan nito ang hosts na gumawa ng mas maliliit na grupo sa loob ng mas malaking meeting. Kaya ng Zoom meetings magpapasok ng hanggang 200 individual participants. Sa pagkakaroon ng breakout rooms, maaaring mag-create ng hanggang 50 breakout groups sa isang single meeting ang hosts. Mataas ang potensyal ng breakout rooms para sa education market at sa mga kumpanyang involved
sa malalaking proyekto na binubuo ng maraming teams. Noong July 2016, isinama ng Zoom ang virtual background sa core product. Pinapayagan nito ang users na palitawing sila ay nasa beach or nasa harap ng Golden Gate Bridge, nasa loob ng opisina o anumang background na nais nila. Ang virtual backgrounds, kung titignan, ay hindi isang kinakailangang feature para sa video conferencing o webinar. Ipinapakita lamang nito na ang Zoom ay sang-ayon sa pagpapakilala ng nakatutuwang bagong features para sa users. Sa buong 2016, patuloy na lumakas ang Zoom. Karamihan ng pinakamalalaki at pinakamabilis ang paglagong kumpanya sa Silicon Valley ay umaasa sa Zoom para sa kanilang araw-araw na meetings at webinars. Nag-report ng revenue growth na 300% ang Zoom noong 2016. Pumasok ang Zoom sa isang 3 taong partnership sa Warriors. Binigyan ng Zoom ang Warriors ng software para makipag-usap sa fans. Bilang kapalit nito, ang logo ng Zoom ay makikita sa mga laro ng Warriors games sa Oakland Oracle Arena. Ito ang isa sa major marketing campaigns ng Zoom. Ang exclusive branding exposure na ito ng Zoom ay nakatulong pa sa pagpapabilis ng sales cycle ng Zoom. Sa 300% na pagtaas ng kanilang revenues, nairehistro noong 2016 ng Zoom ang kanyang ika-4 na sunod-sunod na triple-digit growth. Sinimulan ng Zoom ang 2017 sa pamamagitan ng single largest funding round nito hanggang ngayon. Noong January 17, kinumpirma nito ang pagkakaroon ng $100 million bilang parte ng Series D funding round na pinangunahan ng Sequoia Capital. Sa wakas ay naging unicorn ang Zoom. Ibig sabihin, umabot sa $1 billion na ang valuation nito. At tuloy-tuloy pa itong nagrehistro ng kita at growth. Naging isa sa pinaka-popular na web conferencing product ang Zoom sa mundo. Ang pinakamahalaga, nakamit ng Zoom ang lahat ng ito na salungat sa conventional wisdom ng mga investors na hindi na pwede pang pumasok sa crowded space. Nakaya itong gawin ni na Eric Yuan sa pamamagitan ng paggawa ng produktong tunay na mamahalin ng mga tao. Sa mga sumunod pang taon, naghanda ang Zoom para sa isa sa pinakamalaking IPO o Initial Public Offering sa history ng Silicon Valley. Naiiba si Yuan sa iba pang mga CEO ng Silicon Valley. Sinimulan niya ang Zoom noong siya ay 41 na. Hindi ito ang karaniwang edad upang umpisahan ang isang tech startup sa Silicon Valley. Kagaya na lamang ni Mark Zuckerberg na nagsimula ng Facebook sa kanyang college dorm room noong nasa Harvard University siya. Naging bilyonaryo si Eric Yuan pagkatapos ng Initial Public Offering o IPO ng Zoom noong April 2019. Isa sa pinakamatagumpay na IPO ito ng taon at ginawang mas mataas ang value ng Zoom kahit pagsamahin pa ang mga kasabayan nito sa IPO na Lyft at Pinterest. Tumaas ng 72% ang share price nito sa unang araw ng trading. Umabot na ngayon ng $35 billion ang halaga ng Zoom at higit sa 50,000 corporate clients gaya ng Samsung, Uber, Walmart at Capital One. Dahil sa coronavirus crisis,
ang Prime Minister ng UK na si Boris Johnson ay nag-host ng virtual cabinet meeting gamit ang Zoom. Ang usage ng Zoom ay tumaas ng 1,900% mula noong December nang ang mga paaralan at mga negosyo ay nag-shift online bilang pagtalima sa physical distancing call ng mga otoridad sa iba't ibang panig ng mundo para pigilan ang mabilis na pagkalat ng coronavirus. Isinasabuhay ni Eric Yuan ang motto na work hard and stay humble, kaya't lubhang popular siya sa kanyang mga empleyado. May 99% approval rating siya at pinangalanan ng Glassdoor, isang workplace review site, bilang big company CEO noong 2018. Hindi masasabing madali lamang narating ng Zoom ang pandemic-inspired work-from-home boom. Naranasan nilang masiyasat ng New York Attorney General's Office tungkol sa kanilang data privacy practices. May mga nai-report ding pagkakataon kung saan may nangyayaring sharing ng graphic images sa mga participants habang ginaganap ang online classes o meetings. Upang matugunan agad ito, ipinakilala ng Zoom ang feature na binibigyan ng pagkakataon ang meeting hosts na i-screen muna ang mga tao bago i-allow na makapasok sa meeting. Seryosong issue para sa Zoom ang users' privacy, security at trust. Naninirahan ngayon si Eric, ang kaniyang asawa at ang kanilang 2 anak na lalaki at 1 anak na babae sa isang Silicon Valley suburb sa Saratoga, California. Halos hindi na bumibiyahe si Eric Yuan. Gumagamit na siya ngayon ng Zoom para sa halos lahat ng kanyang meetings at sinisikap niyang limitahan lamang ang business travels sa 2 sa isang taon para magkaroon ng mas maraming oras sa pamilya. Dahil dito, sa loob ng 5 taon bago pa ang IPO ng Zoom noong 2019, naka-8 work trips lamang si Yuan. Hindi gaya ng mga iba pang miyembro na nakarating na sa 3 Club o billionaire status. Walang flashy lifestyle si Eric Yuan. Sinabi ni Eric Yuan na hindi siya na-excite sa kanyang bagong yaman. Kung siguro ay edad 25 pa siya, posibleng ma-excite siya. Ang sabik siyang makita ay ang inaasahan niyang permanenteng pagbabago sa paraan ng pagtatrabaho natin. Mas excited pa siya sa posibilidad na makumbinsi ang mga tao na yakapin na ang remote work. Ipinaliwanag niya, millennials grew up realizing that they can get the job done without having to go to the office. Give it maybe 10 years and the millennials become the leaders and it will become very common. Coronavirus is just a catalyst. Sooner or later, this is going to be normal because the world does not belong to us anymore. It belongs to the younger generation. Sinabi ni Eric Yuan tungkol sa pangarap niyang ikonekta ang working world katulad ng ginawa naman ng Facebook sa mga consumers. There are plenty more to go. It is like a marathon. Ang success story ni Eric Yuan ay kapupulutan ng maraming aral at inspirasyon. Gaya ng lahat, nagsimula lang din siyang mangarap ng mga bagay na parang imposibleng magawa noon. Lalong umalab ang kaniyang interest nang marinig si Bill Gates. Hindi naging balakid sa kanya ang paulit-ulit na rejections sa kaniyang US visa application. Hindi rin hadlang ang kakulangan niya ng kahusayan sa pagsasalita ng Ingles. Hindi rin naging faktor ang mataas na niyang sahod sa Cisco at pagtutol ng kanyang asawa
sa balak niyang pagtatatag ng bagong kumpanya. Mas nanaig ang kanyang paniniwalang siya ay magiging matagumpay. Kumusta ka? Naka-attend ka na ba ng meeting gamit ang Zoom? Ano ang huling Zoom webinar na sinalihan mo? Kumusta naman? Mangyaring mag-comment sa ibaba. Ito ang Mobilezilla. Hanggang sa muli!